The Department of Environment and Natural Resources is the primary government agency responsible for the conservation, management, development, and proper use of country's environment and natural resources. That is why our mission is to be the driving force in the pursuit of sustainable development, enabling stakeholders' participation in the protection and conservation and management of the environment and natural resources for the present and future generation. Catanduanes is an island province of the Philippines located in the Bicol region of Luzon. It is located in the Pacific coast, southeast of the main island of Luzon. It lies between 13.35 and 14.1 degrees north latitude and extends from 124 to 124.5 degrees east longitude. The island is bounded on the west by the Makita Channel, on the south by Lagunoy Gulf, and on the north and east by the Philippine Sea. Catanduanes province is blessed with significant landforms and rich forests. It is considered the last frontier of Bicol region in terms of forest cover. And surfacing from the mountains are numerous springs, waterfalls, and rivers draining out into the ocean. Forest lands of Catanduanes cover an approximate area of 69,770 hectares, or constitute 46% of its total land area, while 86 hectares are still considered unclassified forest lands. Protect and conserve our natural resources. We are very lucky because our province is blessed with natural resources. They said that Catanduanes is the last frontier among the provinces of the region because we have still at least 60% we have still covered with forest resources. Our forests, however, like all other forests and areas in the country, were not spared from exploitation, such as illegal cutting activities, slash and burn cultivation scheme, and other forms of natural resources abuse. These have caused the rapid decline in the province's old-growth forests. Ang epekto ng pagkasira ng ating kapaligiran, partikular na ang pagkakalbo ng ating mga kagubatan, ay hindi na ikakaila maging sa ating lalawigan ng Catanduanes. Ito marahil ay dulot ng natural na mga kalamidad na pinalala pa ng walang habas na pumumutol sa ating mga kakahuyan ng ilan sa ating mga kababayan. Ang pamunuan ng Denr Catanduanes ay seryoso sa pagpapatupad ng mga batas patungkol sa likas yaman at kapaligiran. Katungkulan namin na papangalagaan ang inang kalikasan laban sa mga sumisira dito. Patuloy ang pagtugis natin sa mga lumalabag sa batas ng Denr, lalong-lalo na sa mga illegal loggers. Sa tulong ng ilang law enforcement agencies, mga LGUs at ilang grupo, umaabot na po sa kabuuang 23,421 board feet ang ating nakumpiska mula 2013 hanggang sa ngayong buwan. Ilang kagamitan din tulad ng mga vans, mga tricycles, trucks, bikes na gamit sa illegal na pagpupuslit ng mga kahoy. Ilang chainsaws na rin ang ating nakumpiska at natritil na halos ang ating nakasuhan sa korte. Island's vulnerability of coastal areas to rising sea levels and a storm surge is a grim reality and a threat of global warming at its doorstep. The importance of trees, especially the mangrove forest in the island province of Catanduanes, just cannot be ignored. Ang kabakawanan ay isang uri ng lubatan na matatagpuan sa mga tabing dagat. Yun ang sasama ang tubig tabang at tubig alat. Ang kabakawanan ay nagsisilbing pananggalang sa mga daluyong ng malakas na alon tuwing bagyo. At ito rin ang nagiging tahanan, tirahan at itlugan ng mga mahigit 1,000 uri ng isda. Yamang dagat tulad ng alimango, hipon, shell, at yung
wala pa itong mga mangroves na itinanim namin, kulang na kulang yung mga isda dito. But with all these mangroves growing here, some locals, dito sila nag-gather nung mga crab fries, and at nights, sometimes they would observe a lot of fish spawning in this area. Pero in fact, we discourage them na hulihin nila yun kasi nag-i-spawn. So in fact, that's one of the advantages of having mangroves. Merong spawning area yung mga isda. So good to know naman na na-appreciate naman ng mga locals dito. So they tend to shy away from catching the fish. Prompted by flash floods and landslides, in January 2011, President Benigno S. Aquino issued Executive Order Number 23, declaring a moratorium on the cutting and harvesting of timber in the national and residual forests and creating the Anti-Illegal Logging Task Force to impose a total log ban throughout the country. No new logging permits will be issued, and cutting of trees will no longer be allowed in natural and residual forests. Executive Order Number 23 also mandate the creation of a national task force against illegal logging that has provincial counterpart in Catanduanes. This aims to implement forest protection scheme to curb illegal forestry activities in the province in combating the effects of global warming and climate change. The task force is composed of DNR as chairman and the members composed of DILG, DND, PNP, and the Philippine Army. Dahil anumang may kaugnayan sa ilang kalikasan ay isang seryoso. President Benigno S. Aquino also issued Executive Order Number 26 to implement the National Greening Program. Ang ating kagawaran ay abala din sa pagtataguyod ng makabuluhang programa tulad ng National Greening Program. Ito ang programang pagtatanim ng 1.5 billion na mga puno sa 1.5 million hektaryang lupa. Ilan sa mga obheto ng programang ito ay food security, generate employment, poverty alleviation, at climate change mitigation and adaptation. With the dwindling forests, the threats of more disasters brought by climate change, it is high time for a massive reforestation effort. DNR Catanduanes gears up for National Greening Program. The province of Catanduanes, for CY 2011, we had given a total area of 600 hectares to reforest with 54 sites. And mostly, we have 39 sites for the urban areas. We have also 9 sites for the community-based forest management areas. These areas were awarded tenurial instruments to the different people's organization of the DNR. And we have also around 7 sites for the watershed areas, and another more on 8 sites for the areas within the protected areas. So the total number of seedlings planted were 300,000 seedlings planted in the different 54 sites. And for 2012, the province of Catanduanes was able to reforest 1,530.10 hectares with a total number of seedlings planted 1,084,183 with 20 sites. And for CY 2013, the province of Catanduanes was able to reforest and rehabilitate a total of 3,807 hectares of forest lands, mangrove areas, etc. with 17 sites, and planted 2,008,500 seedlings of different species
like indigenous, timber, fruit bearing, coffee, cacao, and others. And this year, 2014, the target area for the province of Catanduanes is 3,385 hectares with 20 sites with the different commodities like cacao, fruit bearing, bamboo, rattan, timber, mangrove, and we expect to plant a total of 2,379,996 seedlings. So for 2015, we had proposed 9 sites for the province of Catanduanes with an approximate area of 1,816 hectares. So overall, from CY 2011 to 2014, the province of Catanduanes was able to rehabilitate or reforest a total area of 9,322.10 hectares and planted almost 5,772,679 seedlings of different species. To fulfill and to draw public attention to the state of Philippine forests and the need to stop and reverse their continuing loss and degradation by planting trees, the local government units, non-government organizations, state colleges and universities, farmer cooperatives, the private sector, individual citizens, and people's organizations as adopters of National Greening Program are in concerted action. Barangay Forest Program under NGP nakuro nga bagay sa lalong-lalo na sa barangay tadakulman ang natuwangan sa pagtanom primero bako sa mga tao sa kapaligiran dakurong bagay na natawan ning tarong kaining programa nahali sa ang National Greening Program ay sa yung programa ni sa itong gobyerno na napakahalaga urog na sa edukasyon kan sa itong mga kaakian manuhod sa importansya ng mga kakahuyan. Napapanahon man ini urog na sa pabag-ubagong klima o climate change. Ako po sa nagpapasalamat sa programa kan NGP sa nakapagpagdagang income ng itatawag ng NGP asin sa mga sa mga taong magayon na kalikasan ay kalikasan. Kaya sa po ako nagpapasalamat sa programa kang NGP. Ang NGP po na-implementar ni sa tuyang Pangulo ay dako lang tabang pwede sa Samuya sa residente ni Catanduanes. Kasi kada ko natawaan ng trabaho, tawaan ng tikit na pagkakakitaan na dagdag sa ilang mga kabuhayan. Ang sarap pa po ang NGP ay isasalbar na kaini ang nauyag na kabukidan. The DNR have given us projects even before. From 1991, I began to serve as the president of our PO, and we have derived lots of benefits. Thank you. Mr. President, sa 52 hektares na ito, lahat na ito ay nataniman namin at kami naman po ay maganda ang naging resulta dahil ang bawat pamilya na nagtatanim ay naarawan namin ng 200 ang isang araw at sa pagkuha ng mga seedling, lahat man naman po yan ay binibili namin, pinabayaran namin sa kanila. Kaya malaki ang naitulong sa bawat grupo ng aming samahan at yung iba nakatubos ng kanilang mga abaka, lupa sa pamamagitan nitong programang ito at nakabili kami ng lambat na panghuli ng isda at mga bangka na 2 at yung iba
nagkaroon din ng kanilang pagpa-improve ng kanilang bahay at yung mga appliances gawa ng itong programang ito. Kaya lubos po kami nagpapasalamat na sana'y pagpatuloy. So, sir, ano po ang bali progreso na kan sa tuyang plantation as in siguro may haputan na kung ano po ang mga benepisyo na nakuha po ni Dudigdi sa pagiging recipiente po kan NGP program. Magayon ang percentage ng mga nabuhay na pananom, bali dako lang tabang man po ini sa Samuya, lalo na sa kuyang mga kairibahan. Na kang magpun po ini medyo asa krisis na kondisyon ang kadaklan. Ngunyan po nakataw man ining kagayonan kaning dagdag kabuhayan sa mga membro. We at the 905 Coast Guard Auxiliary Squadron appreciates the efforts of the DNR for providing funding assistance to the group. Since we started doing our mangrove planting, we had substantial funding assistance from the local DNR. Whereas before, every time we do our mangrove planting, we have to pass the hat, and every officers and members will have to contribute some amount to buy propagule. With all the help of the DNR and their field supervisors and staff, we were able to plant about 45 hectares alone sa areang inining Palnab. This is just one of our mangrove plantations, and there are still other patches of mangroves we planted. Ang masasabi ko sir, sa mga greening program, sa mga EGP, mga patanim na kayo rito, napakaganda. Kasi natutulungan yung mga tao dito sa akin na mag-income sila, walang mga trabaho, pinapatanim ko. Galing sa inyong pundong ibinibigay sa amin, napupunta sa kanila. Yung iba nakapabahay na sa tulong nito. You know? Tsaka, unang-una, yung mga pumupunta dito sa amin na may plano na medyo mapuputol ng kahoy, na nababawalan sila. Nagsisipag-alisan. Kaya dito sa amin, wala ka na ritong makita illegal, ganon dahil dito sa mga patanim na to. Kasi, iniisip nila na nagtatanim nga kami, tapos pinuputol naman nila, kaya nagsipag-alisan sila. Saka magaganda ng mga pananim na namin dito kasi inalagaan namin yan kasi yung magtanim dito o kumikita rin sila. Ang Calatagan Elementary School po ay isa sa adaptor ng National Greening Program o NGP na inilunsad po ng ating Pangulong Pinoy at ito po ay ini-implement ng DENR. Kami po ay lubos na nagpapasalamat dahil napili po ang aming school na maging recipiente o adaptor po ng napakahalagang programang ito. Ito po ay magsisilbing show window ng aming probensya pagdating po sa NGP at saka ang mga pupils po namin ay magkakaroon ng laboratory at saka malilinang po yung kanilang kaalaman para mapanatili ang kahalagahan ng kalikasan para sa pagpapanatili po ng balanse ng ecosystem at makapag-prevent po ng global warming. Ang National Greening Program ay isang napapanahong programa upang higit na mapangalagaan ang ating kalikasan. Ito ay nagsisilbing isang climate change mitigation measure. Ang Bayan ng Viga ay sumusuporta sa implementasyon ng National Greening Program ng DNR Catanduanes. The recent calamities that have caused the loss of lives and great damage to properties in several parts of the country brought a devastating effect on our vision for national progress and development. Abuse and misuse of nature's gift are among the major causes of these ruins. Massive effort then must be done to protect our ecosystem and environment, to free ourselves from further destructions. I call on everyone to actively participate
and get deeply involved in the national greening project for our beloved province. Plant a tree, protect and conserve Mother Nature, and be an instrument in building the future we envision for our dear Catanduanes. Join the march and be part of this campaign. Thank you and God bless. Kalulbon mahalon, lalong posolon. Sa panahong ito, kung kailan naganap ang malalaking pinsala kaugnay ng climate change, kailangan po nating maging mas seryoso sa implementasyon ng iba't ibang programa kaugnay sa environmental conservation and preservation. Ipagmalaki po natin sapagkat ang ating lalawigan, ang Catanduanes, ang may pinakamakapal na kagubatan sa buong Bicol. Patuloy po natin itong ingatan at pagyamanin. Kaugnay nito, ang ating pamahalaan ay lubos na nakikiisa at sumusuporta para sa National Greening Program ng DNR, alinsunod sa programa ng ating national government. Bawat isa po sa atin ay may pananagutan sa ating kapaligiran. Sabay-sabay po nating itaguyod ang isang masigla, masaya, at luntiang Catanduanes. Let's go! Nadilumduman ko po na first year ni President Aquino, ang enot ng mga ginibo niya iyo ang pagpasar kang executive order regarding National Greening Program of the Philippines. On my part, being a newly elected congressman of the province of Catanduanes, naenot pa nga ni akong mag-implement kang pagpatanom ng mga kahoy din sa Catanduanes. Because bilang island province of Catanduanes, kaipuhan talagang suportahan ang National Greening Program of the Philippines. Kaya every year kaito, I see to it na nagtatanom at saka ini-involve ang gabos na sektor para maging successful ang pagtatanom ng kahoy din sa probinsya ng Catanduanes. Now, with the National Greening Program of the Philippines fully in place, with DNR as the implementing agency, kaya nanunubod po ako na ini magiging successful dahil every year naman, di man nagkukulang ang Congress sa pagtaon ng pondo para gabos na sektor ma-involve, mapangalagaan ang satuyang kapaligiran, plus the fact na makakatao ng livelihood sa satuyang mga kababayan. Kaya with this full support being given by the government, by the LGUs, and on my part as Congressman of Catanduanes, I don't see any reason na magiging failure ini. Padagusun tayo ni because ini ang makatabang sa pagprotekta ng satuyang kapaligiran din sa probinsya ng Catanduanes. Keep up the good work, DNR, ang aning pag-abot ng panahon, ma-maintain ng Catanduanes ang apod na Green Island Province of Catanduanes. Being the primary government agency responsible for the conservation, management, development, and proper use of the country's environment and natural resources, the Department of Environment and Natural Resources Catanduanes performs its task. Ginagawa rin po namin, dun sa mga nakokompiska po namin na apprehension, ginagawa po namin yan ay idinodonate po namin yan sa DepEd. Dahil nga po sa kakulangan ng mga upuan at mga lamesa at yung pang-repair ng kanilang mga eskwelahan, yan po i-donate natin dahil yan pang priority natin na binibigyan natin ang DepEd para sa ganoon ay matulungan natin ang ating kabataan. Nagampanan pa rin po namin yung pagpuprotektar ng ating mga wildlife. Alam naman natin dito sa Catanduanes, marami ditong mga ilang na hayop na kung saan dito na lang natin makikita sa Catanduanes. Kaya kung napapansin po ninyo na marami po tayong mga nahuhuling pawikan, pero pagkahuli po natin yan din po ay ating binubutasan para sa ganun ay magbalik sila sa kanilang lugar na kung saan talaga dapat sila. Ang ginagawa lang po natin dyan ay nilalagyan natin sila ng tag para malaman natin kung sakali man na may makahuli uli sa kanila, malaman nila na
yan ay nanggaling na dito sa ating probinsya ng Catanduanes. Mapunta naman po tayo sa Land Management Service na kung saan kami rin po ay namamahala sa pagpapatitulo ng ating mga kalupaan. Siguro po dapat malaman pa ng ating ibang mga kababayan na mahalaga po na mapatituluhan po na natin ang ating mga lupa. Para sa ganun po, magkaroon po tayo ng legal documents na pwede natin ipagmalaki at sabihin na natin na ang lupang ating pinoposesyon o tinitirikan ng satuyang pag-aari ay talagang sa atin sa pamamagitan po ng titulo. Meron po tayong tinatawag na pre-patent na kung saan binibigyan po natin yung agricultural land at saka yung residential land. Sa pagkakataon pong ito, gusto ko pong samantalahin na magpasalamat sa ating pong mga partners, sa ating environmental advocacy, sa kanilang patuloy na pagsuporta. Siguro po, unahin ko po ang suporta na ibinibigay sa atin ng ating minamahal at ginagalangan na Congressman, si Honorable Cesar Sarmiento, sa kanyang patuloy na pagbigay sa amin ng advice para mas lalo namin maasikaso and at the same time magampanan ang aming tungkulin sa pagpoprotektar ng ating kalikasan. Ganon din po sa ating minamahal na gobernadora, si Manay Seliwong, sa kanyang ibinibigay na inspirasyon and at the same time mga guidance, advices sa amin para sa ganon ay mas lalo namin maitupad ang mga programa natin sa DNR dito sa Catanduanes at saka ating mga law enforcer. Nagpapasalamat ako sa kanilang suporta dahil alam naman natin, sinasabi ko ng DNR, hindi namin kayang gampanan lahat ng ito dahil sa kulangan po ng aming mga tauhan. Municipal Mayor sa 11 pong munisipyo dito po sa Birac sa kanilang mainit na suporta sa programa ng DNR, sa lahat po ng mga barangay captains na tumutulong po at sumusuporta at lalong-lalo na po sa ating mga adapters na talagang nandyan sa kanilang mga project sites. At saka sa ating mga kababayan, gusto ko rin sabihin sa inyo na ang DNR ay bukas para tulungan namin kayo kung meron po kayong mga concern o issues na gusto nyong itanong sa DNR. Nandyan po kami, ang aming opisina, dito po sa Birac, sa San Isidro, Birac, Catanduanes. So, kung meron po kayong mga concern pagdating sa forestry, pagdating sa lands, pagdating po sa environment, kami po ay nandyan para tumulong sa inyo. So, sa lahat, inaasahan ko po na patuloy natin asikasuhin na pangalagaan natin ang ating mahal na probinsya kasi wala po magmamahal sa ating probinsya kung hindi kitang mga taga-Catanduanes. So, salamat.